Sa kabila ng ilang beses na pag-aalburuto ng Bulkan Mayon sa Albay, patuloy pa rin itong hinahangaan dahil sa perpektong hugis ng bulkan. Isa rin ito sa mga naging dahilan para manominate sa ikapitong posisyon sa listahan ng New 7 Wonders of the World. Well, we would like to invite all the internet users to vote to support Mayon Volcano. Cast their vote by just merely logging into www.n7w.com, and then through their email addresses, they click on Asia, then look for Mayon Volcano there, and makakapasok na yung Mayon Volcano. Ayon sa talaan, nangunguna pa rin ang Cedars of Lebanon Nature Conservancy Parks na pinapangalawahan ng Iguazu Falls ng Brazil. Sumunod naman dito ang Haita Grotto sa dako ng Lebanon pa rin, at ang pang-apat naman ay ang Galapagos Island na matatagpuan sa Ecuador. Pumapang-lima sa hanay ang Puerto Princesa Subterranean River National Park. Ang sumunod dito ay ang Guilin Mountain sa China, at ang ipinagmamalaki ng Kabikulan ay ang Bulkan Mayon na ikapito na sa hanay. Naniniwala ang lokal na pamahalaan na malaki ang maitutulong nito sa kanilang bayan, lalo na sa mga mamamayan. Kaya naman patuloy sa pangangampanya ang lokal na gobyerno ng Albay para maitala ang bansang Pilipinas, lalo na sa larangan ng turismo sa buong mundo. Imagine to be listed among the new 7 wonders of nature in the world. That would be a great recognition, not only on the part of Bicol region, but of the entire country as well. Alan Manansala para sa Hataw Balita ng UNTV News Worldwide. Alan Manansala para sa UNTV News Worldwide, at ito ang balita